Di ba? Una makukuha ng Roger ngayon, Roger wins games. Okay? Kaya may pang-counter kami sa Roger. Pang-counter sa Roger. Ang pinakamaganda. Lancelot. Okay. Lancelot. Okay. Yun yung nakasulat. Binabasa ko lang. Binabasa. Meron pa isa. Ayoko sabihin kasi ilalabas namin yan sa playoff. Okay. Okay. So, ibig kay Roger. Basta si Roger Tol yun. Yun yung alamat eh. Ang alamat ni Roger Tol. Ang alamat ni Roger Tol. So guys, kung meron kayong makikita ng mga comments sa mga status nyo, yan yung nakasulat sa pabasa ng alamat ni Roger Tol. Naisusulat. Unang yugto pa lang yan. Unang yugto. Si Roger Tol at ang kanyang alamat. Ang kanyang alamat. Ang may kalaban niyan, si Roger Tol. Alam mo kung anong sino? Si Lancelot. Si Lancelot. Lancelot, okay. Tama. Walang middle name si Lancelot eh. Oh. Last name lang siya. Lancelot. K yung apelido niya. Ha? K yung apelido niya. Ah, oh. Yung middle name niya, oh. Oh, oh, oh. Lancelot, okay. Oo. Oh, oh. Oo. Oh. Naisusulat yan, ma. Naisusulat yan, guys. Basahin nyo na. Kaya, eto na, kaibigang. Kaibigang Wolf, the final game of Execration and Next Play. Na. Johit, eto na, respeto na. Respect. Respect the MC. What are the heroes na tinitignan ngayon ng Execration? Since they are the first pick this time, pwede naman silang mag-ban ng Rafaela din para hindi siya mako ng NXP or yung kaninang bina nila which was the Popolid Kupa. Interesting na pwedeng i-ban. In fact, instead, Eve. Okay. Eve. Ang nerespeto nila si Eva. We know na nawala dito yung capability ng Eva mapag-stretch out ng map kada ultimate. Pero gumanda naman yung targeting system. So, ibig sabihin, respeto pa rin sa Exoid. Kasi alam nila that Exoid can pull off a hell of a Eve. And ngayon, nabanggit mo nga, open ang Rafaela. So, ipupush ba to? Anong Execration? Binan ngayon yung Popolin Kupa, ha? Yep. Execration, hindi nag-hesitate. Pakito. Pakito agad. The champion. Oh, pinakita ang Pakito. Pinakita ang Pakito. I like it. Pinakita. Ay, takoy! Bene Rafa na ba to? Wala sa NXP? Rafa Bene. Kaso nakita natin si Yawi parang nilalagnat pag walang pang bato yung ano eh. Pang walang pang TikTok eh. Hindi kasi pwede kay Yawi yung mga TikTok na basic lang eh. Kailangan yung mga TikTok niya medyo ano eh. May moves. May moves eh. May wow. Oo eh, may wow eh. Kumaga pang niyana dapat ang mga TikTok. Ay, ayan na! Ayan na, anak ko! Si Roger Tol! Roger Tol! Nilabas na si Roger! Lancelot! Lancelot, okay! Ay, wala! Wala! Hindi nila nilabas si Lancelot, okay! Lancelot, okay! Saan eh? Sino yun eh? Pero Granger! Granger! Rafaela Granger, all due fairness, super duper solid pickup coming up from Execration. Ang ganda ng side lane agad, na-secure ng Execration, yung Pakito. Tapos meron na silang mid lane duo. I like it. Super duper fast. Ang bilis nito, kaibigang Wolf, na ma-maximize kasi ng isang Rafaela yung capability ng Granger. Lalo na, parang nagiging ano yung Granger bigla eh. May nagiging fast pace bigla yung Granger kapag may Rafaela. Lalo na kapag marunong ka mag-juggle nung Rhapsody onto the Rondo. Diba? Yung parang nare-reset mo yung cooldown ng Rondo. So magandang pasok dito with the combo ng X. Pero sabi kasi ng next play dito, taanin natin sa bugbugan, taanin natin sa firepower. Meron tayong Roger Tol at nilabas na nila. Lunox ulit ni Exoid. We can see burst potential coming out from NXP. Kaya nilang mang-delete talaga ng mga heroes with the Roger. Then, in your fairness, maganda to eh. You have the Benedetta. Siya yung taga-kuha, taga-ubos ng HP. Tapos meron kang Lunox din. And then you have the Roger to really just finish off the kills. So may taga-dumi, tas may taga-linis coming out from NXP. Solid na solid yan. At alam naman natin, basta may rotation ng NXP with the Roger, Roger wins games. Roger Tol eh. Roger Tol. Ito na nga, kaibigang Wolf ah. Tama ka eh. Burst potential para dito sa next play. Pero kasi, I feel na magiging mabilis ang rotation ng XA at doon nila dadaliin sa fast-paced rotation. Ang tanong dito, what are the bans right now? Sinong re-respetuin mo? Kung ikaw ang Execration. Matic, si Renny J with the Cho. Pero may option kasi ulit siya mag 1-1. O kaya mag-Claude. Open ba yung Claude, oh? Yeah, I think Claude is also good. Although may Pakito pa rin, pero kasi pwede rin gawin ng NXP. Katulad lang nung previous game natin kung saan tinulungan muna nila si Claude. Si Claude, no? Before it actually rotate. And there's the Harith ban coming out from NXP. Oo. Anong hero ni, ano? Anong hero ni Yawi dito, Kuya Bulls? Meron, looking for... Sila nagbuan ng Claude? Ah, pwede kasi nakawin ng XA. Oh, that's right. Kasi si Kelra nagko-Claude din, eh.
Interesting ban para dito sa next play, ha? So, actually, baka mag-hilos ang NXP. Meron ding potential ng... I'm looking for Yaoi heroes. Kaja or Atlas. Atlas, no? Kufra. Oh, Kufra could be... pwede rin consider ng NXP. Yeah, possible, eh. Gusto ko yung Kufra, actually, Wolf against sa mga Granger na... Oh, kasi Granger dikit-dikit Granger. Yan, eh. Oh, dikit-dikit yung ano, eh. Yung Granger at saka yung Rafaela, eh. Pero execration, ha, parang nahirapan sila bigla dito sa ban, Wolf. Kasi tumagal, oh. Look at this. Look at this. Pinag-isipan nila na mabuti kung ano yung ibaban nila dito nang Psycho bigla yung next play dahil dito sa Claude ban na to. Yup. It's gonna be interesting to see what NXP can have. Meron parang Esmeralda na pwede nila gamitin pang laban. Oo. Also have Baksha na decent naman siya laban sa Granger para mag-soak nung damage. And NXP also plays it. Ang hirap. Oo, hirap tama. Pwede rin kayo mag-back siya si James tapos si Yaoi ang Yaoi, Benedetta. Hindi naman. Pwede rin, actually. Oo, nagbe-Benedetta yan. Renegade Benedetta, pwede rin. Oo, so, pwede rin. Iniisip ko ngayon yung hero ng X, eh, kasi parang ang next play, mang sasayko, eh. Ngayon yung X, eh, given na kasi na meron kang Rapa Granger, eh. Anong kulang mo ngayon dito? Kulang ka ng mag-meet? Oh, oy, Barca. Ninakaw, bro. So, Lunok side na to. Which means Execration, they also have the choice na mag Esmeralda. Uranus is also available. Yura, oo. Although, pwede. Gold lane kasi inahanap natin mula sa Execration. Yeah, wala na yung ano, eh. Wala na yung Harit. Wala na rin yung Claude. Oo. Ano yung magiging hero ni Kelra? Yun yung pinag-iisipan nila. Kailangan nila kay Kelra dito, hindi yung passive, eh. Kailangan nila kay Kelra yung medyo ma-action din, yung medyo mga palos na hero, eh. In fact, baka di malayo na makakita tayo ng Uranus din. Ulit. Let's put the Pakito into the tank role. Oo, tank Pakito, no? Pwede natin makita. As we know, Execration, si Etomax ay nakakuha ng... okay, so it is going to be Khalid side lane. Khalid and Yudes. Eudora. Magandang pang anti-Roger Athena. Oo. Roger wins games. Roger. Sabi ni Togi. Lancelot. Okay. Wala kasi si Lancelot. Okay. Wala si Lancelot. Oo, dapat nandiyan nila. Ay, kung... Tama, predicted. Predicted. Kaibigan ko, hindi talaga pwede kayawi yung mga... Hindi aksyuna na ano, na TikTok. Kailangan yung mga aksyuna na ano. Kailangan. Setter. Yung mayakap dapat. Kailangan yung mapapawow ka talaga. Oo. Pero kasi yung Execration, mainit din yung... Pero naku kay Chuck, no, napunta yung Rafaela, pare! Nag-iba na daw. Siyempre, si Etomax ang magkocontrol ngayon ng ano, ng Eudora. Ng Eudora. All things considered, Manjin, magandang Eudora sa lahat ng mga heroes ng NXP, except siguro yung Kufra, in a way. Pero pwede rin, eh. Kasi kung titignan mo yung mga heroes ng NXP, malalambot sila at ayaw nila na... gusto nila pala na gumaw sa mag-run down. Pero yung Eudora kasi... isang stun, isang combo, you have damage from Granger, kaya nyo mang-delete ng heroes. Yeah, sabog ang mukha, eh. Kumbaga yan si Volta, eh. Kaso, ang winawari ko kasi dito, Kuya Wolf, for X and X play, mas komportable ang next play sa heroes nila. Yes. Parang ang Execration, alam naman nila laruin to, pero kumbaga, pag nakita ko tong lineup na to, hindi ko kagad may isip ang X, eh. Pwede, oh. Parang kulang sa action Jackson, eh. Oo, eh. Pero, in a way, maganda yung mid-game and early game talaga. Coming out from the side of Execration. Execration, eh. Farsa pick, I like it a lot. Kasi kung papansinin mo yung mga heroes ng Execration, gusto nilang lumaban sa mid-game. But in a way, eh, pwede sila ma-burst down din. Oo. Fighting Pride ang nakataya, mga kaibigan. Game 3. Ihandaan nyo na lahat ng clips. Ihandaan nyo na lahat ng comments. Lahat ng recorder. Lahat ng ika-copy-paste nyo. Lahat ng ika-copy-paste. Lahat ng mga tabloid page. Ayan na si Kelra. Action J agad si Kelra. Tube. YouTube is calling. Kaibigan Wolf. 30 seconds pa lang. Ngayon, Manjin, mainit na. As well. Grabe. Uy, grabe si Chakno, nakikipag-1v1 with ano. Yaoi, tumatakbo si Yaoi sa ano. Ito na yung ano, eh, no? Right, ano, taga-normal na Rafaela. Oh. Rafaelang numanormal. Rafaelang numanormal si Chakno dito. Parang ito na yung bagong rivalry, Kuya Wolf, eh. Kumbaga, Yaoi versus Chakno, eh. Ay, oo. Kumbaga, ito kasi yung pareha setter type ng ano, eh, ng player. At saka kung isipin mo, pareha sila nagtitiktok, eh. Parehas pa silang heart trap. Oo. Kaibigan Wolf, so talagang bagong rivalry. The rivalry is born. Mga kaibigan, Yaoi versus Chakno.
Ayun lang, Roger Tol. Ang sakit. Roger Tol talaga. Roger talaga, Tol. Ibang klase, we can see na yung magiging squishy ng mga members ng Execration can go hand in hand. Pwede silang makakontra sa Roger kasi may burst potential sila. But at the same time, kapag nagkamali sila, kunwari nauna si Yawi sa initiation, taas ng damage output ng NXP in a span of seconds. Sobrang bilis ng burst ng pare sa teams dito. Which kind of makes me think na bawal talaga madapa sa dalawang team na to. Bawal talaga. Kung iisipin mo kung ikaw ang Execration dito, win condition mo dito, wag magpahuli. Bawal kasi yung lineup nyo, pass phase talaga dapat. And kung iisipin mo, kaibigang Wolf, pwede silang pumitas because of the detonata. Kailangan nilang i-utilize to ngayon kasi again, pag nag-late game, I feel na ang taas ng damage potential pa rin ng NXP. Ang dami nilang carries eh. Meron silang Lunox, may Benedetta sila, may Roger Tol pa sila. Diba? So, talagang goods na goods eh. Yeah, all things considered, may sagot naman po ang Execration doon sa composition. I mean, we were hyping about yung unang mga pwedeng gawin na ng NXP. Pero kung isipin natin ang Execration, meron din naman silang mga sagot. Like, pag nag mali nga talaga ang NXP, you can see the punish potential coming out from the Eudora. Kung sakaling yung NXP magkamali ng talon at hindi sila maka-delete, makapatay, meron kang heal coming out from Rafaela, tapos may return damage dahil meron kang Eudora na may instant, almost instant na stun, tapos instant burst with the ultimate. Pag nastakan ka ng Eudora, masakit yan. Yeah. And you also have crowd control. Meron kang Pakito. Yeah. Magandang pang counter initiation. Yan. Meron ka rin Khalid. So, daming catch. Nakatakot pa rin eh. Yeah, daming catch dito ng Execration. They can definitely put up a punch dito. So, kailangan pa rin maging careful ng side ng NXP. And syempre, may rumaright click nga sila dito. may normal. Normal na Rafaela. Rafaela ang pang-normal. You can see Kelrab taking advantage. By the way, Lunox is side lane dito para sa NXP na nakita din natin. It's very good when it comes to dealing the damage. Pwede gumawa ng Ruby DD play. Let's see, lamang dito ang XA in terms of tao. Pero makukuha ngayon ni Kia BJ. Ultimate para dito kay James. Final blow. Pero ito, Max will just flicker out. Pero sabi dito ni James, kaya naman mag-execute. 1-for-1 exchange. Ito, Max. Pero Kuya Wolf, ha? Jungler ang nawala sa NXP. Yep. Tapos nakuha pa ni KLBJ yung turtle. You can see from Execration yung kanilang dive potential from the side lanes. Naman nagiging confident kasi sila kasi alam nila mayroon silang Rafaela. So imagine this, Renzo as well as Kendra, Khalid, Pakito, napakadaling pumesto sa may likuran. Tapos pwede silang i-heal at i-speed up ng isang Rafaela. And then you have the long range assault coming out from KLBJ, the Danger Granger. At saka tama ka Wolf, no? Mabilis kasi malaland ng Eudora yung lightning bolt. Kapag na-speed up siya eh. Kailangan lang niyan yung max distance eh. Oo. Gucci na eh. Tapos pwede kanya na i-burst eh. I mean, mayroon kasing heroes na pang face check itong Execration. Yung Pakito at saka yung ating Khalid. Which means na magiging confident ka talaga. Normally kasi di ba sa tanks or sa supports mo hanapin yun. Pero kung ang supporting role casting mo ay Rafaela pati na rin Eudora, hindi naman pwedeng sila yung pumunta, di ba? Oo. Kaya nga naman din kinuha ng Execration itong Pakito as well as the Khalid. Pero ito magiging dilema ngayon kay Bigang Wolf. Yes, may chance ang XA pero this is still a farsa pala para sa side ng next play. Now, hunihin nila ngayon, Exord falling down. At nako, nagalit na si KLBJ. Ayun yung mga type ng Rhapsody. Ayan o, yan yung mga Granger na alam mong ano eh, confident sa mga bala niya eh. And you can see na may, dahil may speed boost ay talagang kaya nilang humabol. Ngayon, na-trap na si Reno JSH2O. Yeah, itutuloy nila. I was saying na still, maganda pa rin yung setup dito ng NXP. Final blow onto the Feathered Airstrike setup na meron yung Kufra. So yung wombo-combo nila dito, sure na sure. Ngayon ang tanong, mahuli kaya nila kasi ang bilis ng lineup ng XA. Ang pwede lang nila mahuli kagad, Eudora lang eh. Yeah. And for Execration, pwede nilang i-secure na ngayon yung turtle. Sobrang crucial ng first turtle na napunta sa Execration. Oh. To the point na confident na sila mag-take ng mga succeeding turtles. Here we go. May teamfight na nagaganap sa bandang gitna. The turtle will again go. Papunta dito kay Renny, ay kaya KLBJ. Wow! 3-2, still Execration. Again, with this lineup, the Rafaela and Granger, level 8 na agad. Mm. Si KLBJ dito, meanwhile, H2O, level 6 pa lang. Yeah, that's right. Nakita natin dun sa turtle fight na si KLBJ level 7 compared kay H2O. Which means na retribution kung retrihan ang labanan. Alam natin lahat namang yan para sa Granger. Yeah. NXP, not too worried about this. Meron na silang dalawang Clock of Destinies. Dun sa Farsa, pati na rin dun sa Lunox. Which means na nagsiset up sila dito para sa late game.
Masasabi ko nga lang, nakakatakot to ang execration. We did say na maganda yung kanilang early to mid game, yes. At maganda ang simula para sa kanila. Kailangan nila tapusin kagad to. Nako, napakagandang huli. The double K is here sa baba. But Exhort, lumipat na lang ng game muna. Oo. At kailangan niya nang makawala. Gigive up na ng NXP itong tower nila sa baba. So open na ngayon yung bottom jungle ng NXP, kaibigang Wolf. Renjo going ham dito. 2-on-1. Pero ang lakas si Pacquiao, pare. Oh, left jab, right jab. Pero lugi. 2-on-1 yun eh. 2-on-1. Nag-tag team. Trade-off in the mid lane. Maganda kung makapag-push ang Exe. And they get more than that. Oh, my goodness. Yun lang. Danger. Parang snap lang, kaibigan Wolf ni kaibigan Thanos eh. Ang bilis dito ng rotation, ng execution. Napatingin lang dito yung camera natin sa top lane and nandun na sa gitna si KLBJ at si Chakno. And remember, naka-flakers pala dito yung Exe. So talagang iwas setup sila dito, kaibigan Wolf. Apat na flakers ang retribution. At kung abulan ang labanan, kung takasan ay di ka mananalo sa execution. At ayun na nga. Ooh! Oh, napakagandang setup nila kay Yawi dito. Feather Airstrike, pero na-cancel dito ni Buhawi Jack. Meanwhile, Yawi and company taking down two heroes. Roger. Side of Exe. Eto Max nandito. Oh, tumama dito yung stretching mula kay Yawi. But eto Max, puno pa yung mana niya dito. Meron mo siyang lightning ball. Speaking of ball, naging ball lang ngayon dito si Yawi. Nag-howl ngayon dito si H2O. Kaya niya ba ngayon kumuha ng magandang pounce? Oh, Jabine.com! E2 Max with a sidestep. Habang si James dito, for sure, kaya nang patumbahin ng Eudora na yan. Habang si Narenjo, napapalaban pa rin dito. Exhort ngayon. Napamali na lang ng step. Final blow para kay James dito. And ayun yung magiging exchange na patagal pa yung laban. Nice outplay mula kay E2 Max. I think that NXP already won that fight. Pero yung kanilang pag-stay doon, nakakuha yung kill kaya Yawi, pati na rin kay Exhort. Yun yung masabi mong mistake. Kasi they're prepping up their turtle. Imagine kung NXP naging satisfied na sila doon sa initial fight na naipanalo nila, yung fight doon sa turtle, lalamang sana sila. But that didn't happen because they were so they're kind of greedy. Pero makikita natin glimpses of hope pag NXP. If H2O and James combines with Yawi, pag nakaganda ng setup sila, kaya-kaya nilang kumil. Yung the feathered airstrike kasama nung Kufra Ultimate, nakita natin yon. Pero actually, Wolf, kung ikaw ang NXP, hindi mo rin masasabi na pinilit nila yung laban kasi hinahabol sila ni E2 Max nun eh. Pulado si H2O, pulado din si Yawi, kaya napatagal din yung laban na yon. So pumabor pa nga, tama ka, Wolf, sa side ng Exe kasi nakuha nila yung turtle dito. Yep. Very tricky coming out from NXP. Pero hindi pa ganun kalaki yung lamang Oh no, lightning ball in. Yun yung thunder strut. Look at that. Kalahati yung damage ngayon. Yawi na mumula dito. Pero eto na, ang danger granger. That's one attack sa Buhawi Jack. Nako, grabe. Tinamahan dito si H.O. Pero the setup was real. Rene J ang magiging bida dito with the brilliance in. Nice setup mula dito sa NXP na outplay ngayon ng execution. Tumatakbo na sila pabalik. The Lunox combo, the burst down flicker into the ultimate. Nakita ninyo yung tamang combination ng light and darkness, dealing so much damage coming out from NJ, and the time was perfect. Gamit na rin yung flicker. Tapos syempre, sinabi na natin sa draft, kung may taga damage, may taga ubos, it's H2O yun. And now KLBJ getting caught, the power of the Kufra. Oh no, this is looking bad. Kung ikaw ang Exe, pasok ngayon dito. Of course, sina H2O. H2O, galit na. Nako, kumagat na. Kakagat na. Killing spree. H2O, tumatakbo na ngayon. Habulin siya ngayon ni Kelra. Kelra, swinging, of course, the Desert Tornadoes. Meanwhile, nako, napalalim ata ang side ng NXP. Rene J, pasok sa kanya dito. Nako, altab muna ata. Freestyle Lunox. Brilliance, altab. Balik sa laro. And pasok. 9-11. Nice defense para dito sa side ng execution. Oh, NXP, they did equalize already yung ating mapa. Kaso nga lang nangyayari, kahit nanalo dito yung NXP, the fact na nawala doon sa H2O kind of gives execution a little bit of a license para kumuha ngayon ng Lord. Pero sabi ni Yawi, hindi kami papayag. Hindi kami papayag. May setup pa na gagawin si Yawi dito. Feather Airstrike para dito kay Exhort. Meanwhile, si Rene J ang tina-attacking ngayon dito with the Brilliance. Pero makukuha na ngayon ng execution yung Lord. At umama pang 1-5. Na critical dito sa mukha ni Exhort. KLBJ shoot lahat ng 3 points. Oh. And coming out from execution, ang ganda ng kanilang judgment noong tamang decision. We suggest to go to the Lord kasi alam nila, there is no jungler mula sa side ng NXP. Dahil si H2O nag-overcommit, napatay siya, giving enough time para sa execution. Ngayon si Yawi, pati si Exhort, parang gusto nilang gumawa ng play. However,
with 4 people para sa execution, lahat ng yun ay malakas mag-take ng objectives. Alam natin na isa lang ang magiging resulta, execution securing that Lord. That Lord talaga. Alam ko nga, Wolf, may binago sa Lord dito kung hindi ako nagkakamali, di ba? Parang pinadali at ang patumbahin, pero yes, pinahirap kapag nakaganitong form na. Exactly. Parang ang nangyari is, sa early stages, 9 minutes in, mas mahina yung Lord. Pero kung i-compare mo yung 12-minute Lord sa 12-minute Lord, 12-minute Lord ngayon, sa 12-minute Lord dati, mas malakas na yung sa ngayon. Mas malakas na nga sa ngayon. So, maganda yung nabanggit mo dito na yung objective taking potential dito ng execration is, I think, better, lalo na kung mabilisan lang ang usapan. So 10-11, tabla pa rin ang ating laban, pero ang daming nawala bigla sa NXP, ang daming overextensions na naganap. We all thought na yun na yung outplaying play mula dito kay Renny J, na lumamang na sila, pero doon tayo nagkamali dahil nga nag-overextend doon sa bottom side to the point na nagamit to ng execution para maging space nila, yes, dito sa 11 minutes ng laro. And speaking of space, ang daming nakuha bigla ng execution out of that. Nakuha na sila ngayon ng 3 more turrets, which means na 6 turrets down para sa NXP. Also means wala ng outer turrets ng NXP. Uh-oh. So naturally, ang vision at map control ng execution ay mas maganda na. Para naman sa NXP, pwede pa naman sila mag-farm ng paisa-isa, pero mas pinipili nila ngayon na mag-pop together kasi hindi nila alam kung nasaan ang mga members sa execution. At masasabi kong isa lang yung hero na pwedeng humiwalay sa kanila, yeah, which now is the Benedetta mula kay James. Yeah, kailangan na. Kung ikaw ang NXP dito, tama ba, Wolf? Kailangan na nila dito yung split push technique. Kasi mukhang sama-sama puwersa ang gagawin dito ng side ng execution. Yes. Both of the teams nag-aabang dito. Lamang sa position, ang exe, nasa bush sila. Chakno, face checking, pero flicker out para kay Chakno dito. Naku, bait lang ata yun. Mahuli ngayon si Keldra dito. Ball, para dito kay Yawi. Renjo, papasok pa siya dito. Naku, pabansang kamao. Sumapak, mga kaibigan, pero may iwan Renny dito. J. Renny J! Masyadong malalim dito, but KLBJ ang mawawala dito. Sabi ni Renny J, ako ang mas okay na J. Pero ngayon, nandito pa rin si H2. Mapapalaban data dito ang side ng NXP. But Kelra, with the Desert Tornadoes, execute! No. Grabe si Kelra, pare, isama mo pa ngayon. Si Ito Max with the Lightning Thunders. Habang si Yawi, TikTok ka daw muna. Sabi ni Ito Max, James, tumatakbo na ngayon. James, takbo hanggat may lupa, James. Hinahabol siya ni Chakno. The Chak Mamba. Ako naman, normal na mapaela, pare. Normalin. Execration. Getting 4 kills. Sabi ni Chakno, pwede bang normalan lang? Pwede bang normalan lang? But, nasa anti-doping. Nasa anti-doping nga sila doon. Manjin, you know the play coming out from NXP. In theory, tama yung idea nila. Parang gusto nila gumawa ng sarili-sariling plays. And if you're looking at Renny J, the right idea to jump into the jungler. Malaking damage output sana yun para sa NXP. Kaso nga lang, napakaraming mali doon sa makikita nating replay. Well, maganda naman yung mga start. But alam natin na pag nag-one after another na members ng NXP, pag hindi sila coordinated, doon sila mayayari. And eventually, yung mga insta-stuns coming out from both the Rafaela, pati na rin sa ating Eudora, nag-pave way para mahuli nila si H2O doon sa dulo. Tingnan mo naman yung stun na yan. Easy. Wow. The arrow. And this instant replay is brought to you by Oppo A94. Experience gaming at full speed with Oppo A94. Get yours now for only $19.99. And with that, kaibigang Wolf, execution now setting up para dito sa Lord Take. NXP, ito na ba ang pagbawi nila? James, inaabangan ngayon dito. Yawi, right now, sumisetup, umi-stretching. James, nasa likod, the stun ng lightning ball. Oh no, James, mapapagamit ko siya dito ng final blow. Let's see, naku, napakasakit ng rat dito. Wala ng ultimate ang Eudora, pero si James ay pulado na ngayon. NXP, papasok si Yawi ngayon dito. Napakagandang suntok mula dito kay Renjo. Left jab, right jab, uppercut at Renny J with the brilliance in. Naku, si Ito Max pulado ngayon, pero napakasakit ng damage si Ito Max dito. James ngayon pulado, pero may sapak. Left jab talaga dito para kay Renjo. Ngayon, H2O pulado. Oh no, Farza is now down. Ang pabansang kamao, pare. Laban ko, laban mo, laban natin to. Si Napakman, triple kill ni Renjo. Tikman mo ang kamao ni Renjo. Tikman mo ang kamao ni Renjo, pare. Hindi lang pang beer pong, pang boxing din. And what a clutch was clutch take of the Lord coming out from Kelra. Ang ganda ng spacing from NXP, kinapos lang talaga. James, masyado na siyang napoke, kaya naman naging awkward para sa kanya yung engagement. And you can see na si Renny J, ang ganda ng idea, pero kinulang ng burst kasi may heal na from the Rafaela. Totoo ka dyan, Wolf. At kung makikita mo yung nangyari doon, pinax out lang. Biruin mo, saka nakita ng boxing, may box out. Okay. Boxing yung laro ni Renjo dito eh. Sakto, box out. Oo, man.
Tama! Tama nga naman! Habang si Yawi ngayon Pulado, the Lord is now marching once towards the mid lane. Inaatake na yung base this time. Renny J. Pulado ngayon. Kelra with Desert Tornadoes. Still, Execration leading and man every player dito sa game na to. Talagang nagsistep up. Renjo making the plays and giving Execration the lead. Oh my goodness. Yung spacing ginagamit dito ng Execration, yung dalawang side laners nila, Paquito on the front lines to make it awkward for Yawi to jump. But Yawi! Jump out dito para kay Yawi. Pero pulado ka na si Yawi, pare. Naging bola. Pero ngayon, mawala si KLBJ. The King is now down. Meanwhile, look at the base dun sa bandang gitna. H2O pulado ngayon. Sabi dito ni Kelra, ako naman. Execute. Double kill para kay Kelra. Meanwhile, kailangan nila tumakbo. Renny J mag-a-apple. Pero lightning ball. Thunder Strat meron ba? Winter Truncheon. Oh, pero knockout. 10, 1, 2, 3, 4. Knockout. Ding, ding, ding. Execration, ladies and gentlemen. Naku, eto na ba ang katapusan? NXP, kalahati na ang buhay ng base. Pero sabi ni Renjo, eto na, buboxing Ego. Buboxing Ego yung base. Buboxing niya yung base, pare. Sigurado. Ay! Oh, no! And this is it. This is it, Pansit. Isa na lang. Sabi nga dito ni H2O, ako na lang ba? Sabi pala ni James, ako na lang ba? Meanwhile, here we go, wipe out. Mga kaibigan, so, sobrang intense. Nawala yung visual sa atin. Nawala yung visual, pero si Renjo talaga binoxing yung base. Get it up! Oh my god! Execration getting the victory. It's a knockout. It's a knockout, pare. And the win.